Tita's Love. So today we will going to do the unboxing of Smooth 4. Hindi ko alam kung paano to i-pronounce. ZHIYUN. Hindi ko talaga alam. ZHIYUN ata to it. ZHIYUN, something like that. So anyway, ito yung gimbal na nasa aking package last week na aking ginawang vlog. So bubuksan natin. Although nanood na ako ng mga video kung paano to gamitin kasi parang feeling ko ang hirap gamitin. Ang daming mga anong gunting dito? Ito, may magic gunting ako dito ngayon. Ito pala, hindi makita. Ayan, mga kaibigan. Ito ang kanyang manual. And let's see kung paano siya gamitin. So, aayusin ko ang aking tripod para makafocus siya sa pag-unbox ito. Kasi dito lang tayo sa baba. Okay, so here we are. Oops, may suklay. Sorry. Alright, so, ito yung manual niya. Ito pala, yung user guide niya. So, meron siyang, of course, English. And, English naman pala talaga lahat. But before that, in-install ko na yung yung apps na kailangan para dito, para madali na natin siyang anuhin. Ito yun yung ZHIYUN Play. So, ito yun. So, let's see first kung anong nasa loob nito. Wow! Tingnan na natin. Ang bigat niya. Paano ba to? so ito yung tripod niya. At ito yung, rechargeable pala siya. Saan bang saksakan ito? Hala! Hindi ko alam kung nasaan. So ito pala. Ay, hindi, ito pala. So dito pala yun. Okay, so let's see. First, ilagay natin tong stand. Oops, mali. Okay. So, first, dun sa video nakita ko, kailangan mo nang ito i-slide to the side and kailangan siyang mag-balance bago i-turn on yung power. Ano ba to? Yan. So, kailangan balance daw siya. Hala. So, hindi siya magbalanse. Hindi ko alam kung bakit. But, try natin. Ito yung on button niya. Tingnan natin. Ooh! Kusa pala siyang mag-balance. Well done! So, nag-balance na siya. Wait, 1 second. Saglit lang po ha, para makita po natin lahat. Okay, so ito na yung niya, yung battery level niya. So kung 4 siya, yung parang ganoon din sa cellphone na pag 4 yung bar, ibig sabihin malakas pa yung battery. And ito yung power on niya. Ano ba ito tawag dito? Yung tawag dyan. Oh, it's pan following mode. Ito yung sinasabi nilang pan following mode para sumusunod siya sa iyo. Ito yung L, ibig sabihin naka-lock siya na hindi siya mag-aano sa iyo. So,
first, itatry natin i-on muna yung ating apps. So, ito. Kailangan pala siyang i-connect muna sa laptop. I mean, ano ba to? Sa tripod, sa phone, sa smartphone. For smartphones, dalawa kasi yan eh. Isang smartphone at saka isang yung camera. So, yung digital camera ata yun. So, i-click natin yung Smooth 4 kasi Smooth 4 ang ano na to. So, ayan. So, i-connect natin siya. Ito siya, Smooth 40675. So, ito siya. So, ngayon, try natin connect. Connecting to Bluetooth. And enter now. Oh, there you are. So, ayan na siya. So, ngayon, pag ginanyan natin, talagang yung camera, steady lang siya, di ba? So, ganun. Sabi, pag nilock daw, tingnan natin kung ano mangyayari. So, kahit galawin mo, yung camera, nakatutok pa rin sa'yo, parang ganon. Pero pag naka-pan following, kung saan mo tinapat yung handle, doon po siya tututok yung camera. So, yun po yung pan following. Meron din pong button dito sa likod na kapag kasi diba kapag ibinaba mo siya, steady yung camera sa akin. So, hindi mo makukuha kung ano yung nasa ilalim. So, ngayon, ipe-press mo po yung likod, which is, ito po yon. So, pag pinress mo po siya, for example like that, bababa na po siya. You see the camera? So, makukuha ko po kung ano yung gusto kong i-video sa baba. Pero kapag ni-release ko po siya, hindi po siya. Nakatutok po sa akin yung camera. So, yun po yung nakita ko dun sa video ng mga professional vlogger. So, punta tayo dito sa mga button na to. So, bale, So, ito yung camera, video button. Pag pinindot mo yan, automatic na, ayun na siya, nag-i-start na po siya na mag-take ng video. Ayan po siya. Ngayon, kung gusto mag-take ng picture, ng photo, ito naman pong button. Ito po. May camera siyang icon. So, there. Yun na po siya. Ngayon, kung gusto po nating makita yung, hindi ko pa pala alam kung nasaan yun. I mean, nandito pala siya. Ito munang button ang aayusin natin. At titingnan natin. So, kung gusto mo mag-selfie, ito siya. Itong dito sa may parang, ito po, pipindutin mo siya. Ayan! Naku po, ang ganda ng bahay. Nandito po ko sa bahay ng kaibigan ko. Nahiya tuloy ako. Ayan, balik natin doon. Awagin ako nun mamaya. So, ito yung menu na ayan yung camera. Kung pwede yung, tinan mo medyo blurry siya, di ba? So, ito yung focus po. Ayan. Nagba-blur siya. And then, mag-close up siya. So, ganun po yun. Ito po, makikita nyo po dito yung niya. Ayan, yung gumagalaw po sa kabila. Ito naman, ito yung flash. Kung gusto niyo ng flash, ito yung timer. Nakita niyo po ba? Ang kulit ko na. So, ayan. Ito po yung mga menu niya. HDR, yung po, hindi ko na kung mga tawag dyan, yung resolution, yung manual, yung scene parang kung mag-okay, yung gitna po ang pipindutin na kung gimbal, kung walking, kung motion. So, yun. Tapos babalik po kayo sa menu para bumalik sa kung anong gusto nyong setting. So, sa filter, pwedeng original, pwedeng green, pwedeng time, pwedeng twilight, lemon. Ang dami po pala, no? Tapos, andito naman yung setting niya. Ooh, may beauty cam pala to. Sunsen, panorama. Hindi ko na maalam yan. Hindi ko alam kung paano gamitin yan. So, hindi ko pakikialaman yan. So,
Ito naman atang lock. Ano ba to? Ay, lock ata tawag to eh. Sumasabay talaga siya, no? Ang galing. Ito yung lock para... ito pala yung ano, yung focus. Ito yung focus button. So, pag finocus mo siya, ayan. Dali, nawala si ano. Ayan. Ay! Ayan, ayan, ayan. Ayan, o, lumayo siya. Ito yung ano niya, parang steering wheel niya. Ayan. Oops. Ayan. Oops. Ayan. So, yan. So, ano pa bang mga... ito yung ano niya. Hala, yung light niya yata, yung adjustment niya. Ayan, tama ito ngayon. So, hindi ako marunong mag-explain masyado. Mabigat pala itong ano na to, itong hawakan na to, itong gimbal na to. Hindi siya ganun kagaan na madaling gamitin. Nakakangalay pala siya. Kaya mo ngayon pa nga lang, ilang minuto pa lang eh, nangangalay na ako. So, ganun na, tinan mo oh. So, balay. Ay, sorry. So, tinan mo oh, kapag ginanon ko po siya, hindi po siya sumasama. Pero once na hiwakan niyo po yung likod, yung nandun sa taas na button, pwede ko na siyang maibaba. So, hindi na po siya sasama sa akin. Kung ano yung gusto kong kuhanan sa baba, makukuhanan ko na. Pero kapag hindi ko po siya hinawakan, hindi po siya sasama. Ganun pa rin, kahit nakagano, ayan o. Hindi siya bababa. Oops. Nag-ano na siya, ayan. So, ayan. Yung lock. Nakalock. Pagka sinet nyo sa lock, yung camera naka-steady lang sa'yo, pero yung handle, pwede nyo siyang galaw-galawin. Pero pag naka-pan following, pag naka-PF, yun yung pagka sinay nyo, magsaside din yung camera. Oh, yan. Magsaside din siya. Yan. And pag naka-lock, hindi siya gagalaw. Kaya kahit anong galaw nyo po, hindi po siya magagalaw. Yung video, yung ano. So, ganun po siya. Okay. So, nakakatuwa naman ito. Kailang mabigat. Nakakangala. Hi, I'm back. Nag full memory na po yung aking old phone. I mean, not old phone. Yung ginagamit ko sa video. Kasi yung apps nasa iPhone 11 ko po, wala po dito sa XR. Kaya yun sana ang ginagamit ko. Kaya wala dito, so hindi ko rin naman ito ano sa inyo. But anyway, pwede pa rin naman siyang gamitin. Kaso hindi na yung ano ng ang tawag dito. Pasok ko muna ha. So ayan, hindi siya balance, 'di ba? Pero once na pick on mo na siya, automatic siyang magbabalance. And nakalock siya, kaya hindi humaharap sa akin ng camera. Ayan, humarap na siya sa akin. So ngayon ang gamit ko pong phone is yung XR kasi full memory na siya. Kaya ang gamit kong pang take ng video is yung 11 ko. Anyway, so sabi ko nga kanina, mabigat po yung gimbal, mabigat plus the camera itself, lalong bumigat. At alam niyo po kung anong mainit dito, kung nasaan yung camera, hindi ko nagagamit. Ito po ang mainit. Mainit siya. So, mainit siya. Aray ko, naipit po ako kanina pagtanggal ko ng ano, aray ko. So, yun nga. So, maganda naman siya. Kaya lang sabi ko nga kanina, ang hindi ko lang gusto dito dahil hindi siya extendable pala. Pag nag-selfie ako, ang laki ng mukha ko. Ang laki. Ay, ayaw magbukas kasi nga pala full memory na siya. Ang laki ng mukha ko. Tinry ko kanina ngayon lang. Ang laki kahit iganon mo po. Ang laki ng mukha ko. Yan, laki pa ng mukha ko. So anyway, nag-aano siya. So anyway, nakakatawa kasi gumagalaw siya. Oh! Ano to? Parang minsan nagsasarili siya ng ano. Nagsasarili. Sorry to the ano.
Kasi minsan na, ayan o. Hala. Kaya kailangan hawakan mo talaga siya para ano. So yun nga. So ngayon, titingnan natin pag tinurn off ko na siya. Pag Bigla may dumating na bata na makulit. Oh my God, natawa. So, yun na nga. Yun na nga. Maganda naman po siya. And itatry ko po ito sa pagpunta namin sa Flower Dome. Sa Floral Fantasy ng aking kaibigan. Itatry ko po siya. So, yun. Mabigat po siya. Ilang kilo kaya ito? 10 grams.